Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ador. Taong 1984. Bato-bato, Capiz. Itong mga panahong ito, kasalukuyang wala pang trabaho itong si Ador. Sa kanilang lugar noon, napakarami niyang barkada kung saan sa kahit na anong bisyo, nagkakayayaan sila. Lumaking mayabang itong si Ador. Nakuha niya ang ugaling yon sa kanyang ama. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kung kaya't merong mangilang-ngilang nagagalit sa kanya, buhat sa mga ginagawa niyang pamamahiya rito. Yung mga malapit niyang kaibigan, ginagawa yung katatawanan, samantalang yung mga taong hindi naman nila kakilala, labis-labis na pang-iinsulto ang nararamdaman nito. Ikaw ba naman, habang nagsasalita ka, bigla ka na lamang babarahin tapos yayabangan ng kung ano-ano. Yung tipong kahit hindi naman yun talaga ang pagkatao ni Ador, lakas loob niya yung ibinabahagi sa ibang tao. Minsan, sinasabi niya, mayaman ang kanyang pamilya sa lugar nila kahit kitang-kita ng karamihan na naghihirap sila. Yun din ang isa sa kanyang rason noon kung bakit hindi niya nais na magtrabaho. Bukod sa natatakot siyang marinig ang opinyon ng ibang tao, lubos niyang inaakala na napakayaman nila. Yung tipong kahit hindi na siya magbanat ng buto, mabubuhay siya. Sa katunayan, kapag nagyayabang itong si Ador, nakikipag-away pa ito sa kanyang ama, makakuha lamang ng pera. Ganon at ganon noon ang kanyang ginagawa hanggang sa tuluyan na niyang nakalimutan kung sino siya. Sa sobrang kayabangan at kasinungalingan nitong si Ador, para na siyang nilalang na merong iba't ibang pagkatao. Ilang beses na din siyang dinisiplina ng mga magulang niya sa ugali niyang yon, pero sadyang hindi talaga marunong magpaawat itong si Ador. Lahat ng mabubuting payo na kanyang naririnig tinuturing niyang masama kapag hindi ito pabor sa kanya. Dahil dito, wala nang nagawa ang kanyang mga magulang kundi hayaan siya. Kahit patayin man kasi nila yon sa disiplina, alam nilang hindi na yon magbabago. Ang tanging nais na lamang nila noon ng mga magulang niya, dumating ang isang araw na may taong darating sa buhay ni Ador na makapagbabago sa kanyang nakakasukang pag-uugali. Sa pagtungtong ni Ador ng edad 20 anyos, patuloy pa rin siya sa kanyang gawain. Habang naghihirap sa bukid ang kanyang mga magulang, nasa baryo naman siya, nakikipag-inuman at nakikisama sa kanyang mga barkada. Para kay Ador kasi noon, di hamak na mas importante ang kanyang mga kaibigan kumpara sa sarili niyang mga magulang. Isang hapon, habang nag-iinuman sila sa gilid ng daan, merong dumaang matandang lalaki na may daladalang bayong. Habang naglalakad ito, agad naman yung napagdiskitahan ni Ador, buhat sa nakakaawa nitong itsura. Pagharap ng matanda sa kinaroroonan nila, agad naman niya yung sinitsitan, sabay ngisi pagtitigan nila. Nang masipat naman siya ng matanda, nagpatuloy lang naman yun sa paglalakad sa kabila ng mga nasilayan nito. Dahil sa ginawa nito, agad naman yung nagbigay ng masamang ekspresyon para kay Ador. Walang sabi-sabi, nagmamadali niyang nilapitan ang matanda, sabay hawak sa balikat nito. Hoy tatang, bingi ka ba? Hindi mo ba naintindihan yung pinaparating ko sa'yo? Lika nga rito. Galit na wika ni Ador sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, mahinahong sumunod lang naman yun sa kanyang nais habang sumasagot ng, Bakit iho? Anong nagawa ko sa'yo? Wala na ba akong karapatang dumaan sa lugar na ito? Subalit, nang marinig naman ni Ador ang sinabi nito, mas lalo lang yung nagbigay ng matinding pagkairita sa kanya, gawa ng buong buhay niya, wala pang sumusuway sa nais niya. Paglapit nilang dalawa sa kinaroroonan ng kanyang mga barkada, maging ang mga ito man,
bakas sa pagmumuka ang labis na pagkagulat ukol sa kanyang ginawa. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayaring yon, inabisuhan na siya ng iilan na tantanan na ang matanda, subalit hindi pa rin siya nakikinig. Dahil dito, nang magkaroon ng matanda ng pagkakataong titigan siya sa kanyang mga mata, walang pagdadalawang isip naman itong ginawa, sabay bigkas ng iilang buhay na kataga na siya namang mabilis na nanuot sa kanyang buong katawan. Sa sobrang lakas ng bisa ng mga katagang yon, hindi na malaya ni Ador, kumalas na pala ang kanyang wisyo. Paggising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa bahay ng isa sa mga kaibigan niya. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, pumasok ito sa kinaroroonan niyang silid upang ilahad ang mga bagay-bagay matapos niyang mawala ng malay. Ayon sa kaibigan niya, nasipat na lamang siya nitong bumagsak sa lupa kahit wala namang ginagawa ang matanda. Dagdag pa nito na bago umalis ang matandang yon, binigyan sila nito ng babala ukol sa maaaring kahihinatnan niya at sa mga taong nakapaligid sa kanya. Halos limitado lang din ang mga salitang binanggit nito, kung kaya't nagbigay yon ng labis na pagkabahala sa kanilang grupo. Nang marinig naman ni Ador ang sinabi ng kanyang kaibigan, maging siya hindi makapaniwala sa kanyang mga narinig. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din niya napag-alaman ang sinabi ng matandang bibisita ito pagkaraan ng 3 araw. Pagaman wala silang ideya ukol sa sinabi ng matanda, hindi maipagkakaila ni Ador ang nararamdaman nitong galit. Pakiramdam niya kasi pagbabantayo ng matanda na siya namang labis niyang ikinainsulto. Buong buhay ni Ador, wala pang nagbabanta sa kanya, kaya na may halos patayin na niya ang matanda sa pamamagitan lamang ng salita. Sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang pinagtuunan ng pansin kundi ang pagdating ng matandang yon. Araw-araw, naglilibot siya sa kanilang baryo para hanapin ito. Ngunit kahit anong gawin niya, bigo pa rin niyang masilayan ang matanda. Pagtungtong ng 3 araw, hindi pa man sumasapit ang tanghali, nag-iinuman na sila ng mga kaibigan niya. Lahat ng ginastos para sa inuman, libre niya. Alam kasi noon ni Ador, hindi naman yun sasama sa kanya kung walang alak. Habang nagkakatuwaan ang kanilang grupo, hindi nila maipagkakaila ang kalasingang bumabalot sa kanilang katawan. Ilang oras pa noon ang lumipas, bahagya naman silang natigilan nang masipat nila ang matandang naglalakad na merong daladalang bayong. Kung noong nakaraan, hindi sila nito pinapansin, noon kitang-kita ni Ador ang pagtitig nito sa kanila ng masama na para bang meron itong binabalak. Dahil sa kanyang mga napansin, hindi naman siya nag-alangang kumprontahin na mismo ang matanda. Pagtayo niya sa kanyang kinaroroonan, dahan-dahan naman niyang binunot ang dala niyang tabak, sabay lakad papalapit sa kinaroroonan nito. Nang masipat naman siya ng kanyang mga kasama, tinawanan lang naman siya nito, imbis na pigilan. Paglapit ni Ador sa kinaroroonan ng matanda, agad naman niya yung sinindak sa pamamagitan ng pananakot dito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman ang matandang yon habang sumasagot sa kanya ng, "Baka hindi mo alam ang iyong ginagawa. Pag-isipan mo muna. Kapag sinubukan mo kong dampian yan, baka isipin mong mas mainam pang hindi ka nalang nabuhay sa mundo." Dahil sa sinabi nito, mas lalo pang nilamon ng galit itong si Ador. Halos hindi na rin niya noon na lamang kanyang gagawin, gawa ng sumabay ang kanyang galit sa tama ng alak. Pagsilay niya sa matandang lumihis ng paningin sa kanya, agad naman niya yung tinaga sa balikat, subalit laking gulat na lamang niya nang tumalbog lamang sa katawan nito ang talim ng tabak. Matapos naman niya yung masaksihan, inulit-ulit niya pa yon ng ilang beses,
subalit ganun pa rin ang nangyari. Inakala ni Ador na mapurol ang dala niya noong tabak, kung kaya't nagpasya siyang subukan yon sa kanyang braso. Alam niyo kung ano nangyari? Bumaon sa braso ni Ador ang tabak na yon. Sa sobrang talim nito, muntik-muntika nang maputol ang kanyang buto. Dahil sa mga pangyayari, agad naman siyang humingi ng tulong sa kanyang mga kasama, subalit ni isa sa mga ito, walang nagmagandang loob para tulungan siya. Ang tanging ginagawa na lamang ng mga kaibigan niyang yon, pagtawanan siya, buhat sa mga nangyari sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, dumating ang kanyang ama, kung saan agad naman siya nitong nilapitan para tulungan. Nagkataon naman noong malayo sa kanilang lugar ang tahanan ng kakilala nilang albularyo, kung kaya't nagdesisyon yung lapatan na muna siya ng paunang lunas. Makalipas lamang ang ilang araw, kasalukuyang naghihirap itong si Ador, buhat sa pinsalang kanyang natamo. Kahit anong gawin nilang paggamot dito, tila bang mas lalo lang yung lumalala. Lahat na rin ng halamang gamot ay nailapat nila sa sugat niyang yon, pero hindi matigil-tigil ang paglabas ng napakarami ditong nana. Dumating na rin sa puntong hindi na siya noon nakakatulog, buhat sa mga kakaibang bagay na animoy gumagalaw sa kanyang sugat tuwing siya ay nagpapahinga. Pagkaraan pa ng 2 linggo, bumaho ng bumaho ang sugat niyang yon hanggang sa magpasya na silang dalhin siya sa bahay pagamutan. Ilang araw din siyang nanatili doon pero wala ring nagbago. Ang bawat umaga at gabi noon ni Ador parang kalbaryo na para sa kanya. Bagaman ginawa na ng mga taong may alam sa medisina ang lahat ng makakatulong sa kanya, hindi pa rin yun sapat para mabigyan ng lunas ang sugat niya. Dahil dito, inakala ng mga ito na meron pang iba pang malubhang karamdaman itong si Ador. Nang mapagtanto ng kanyang ama na malaki-laki na ang nagagastos nila, nagdesisyon yung ibalik na lamang si Ador sa kanilang tahanan. Magmula noong nagkasakit siya, ni isa sa mga kaibigan niya, walang bumisita para magbigay sa kanya ng tulong o alamin man lang kung ano ang kanyang sitwasyon. Nauunawaan mo na ba ngayon, Ador, ang nangyari sa buhay mo? Yung mga kaibigan mong minahal mo ng husto, nasa na sila ngayon? Ilang araw lang, nakalimutan ka na nila. Patuloy pa rin ang kanilang buhay kahit ikaw ay naghihirap na. Maraming bagay ang isinakripisyo mo sa kanila pero ni minsan hindi ka nila binigyan ng halaga. Mahal ka nila sapagkat may pakinabang ka. Pero kapag wala na, para ka ng basura. Noon pa sinasabi ko na sa'yo, huwag kang tumulad sa akin. Pero nung ginawa mo, hindi ka nakinig. Kung merong mang sisisihin sa mga nangyari sa iyo ngayon, walang iba kundi ang sarili mo. Wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman ito ni Ador, halos hindi naman siya makasagot, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na yon ay totoo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito sa kanya na kagaya niya, may pangyayari din sa buhay nito na merong kahalintulad sa kasalukuyan niyang nararanasan. Naniniwala ang ama niya, isa yon sa magpapabago sa pananaw sa buhay ni Ador, at dagdag pa nito, kahit hindi na pangkaraniwan ang kanyang ugali, may puwang pa rin dito ang pagbabago. Matapos ang kanilang pag-uusap, hindi niya maipagkakaila na tumatak talaga yon sa isipan niya. Dahil sa mga payo nito ng kanyang ama, na pag-isip-isip niya, kinakailangan niyang magbago para sa ikabubuti ng lahat. Alam ni Ador na medyo mahirap ang gagawin niyang yon, subalit yun lamang ang nag-iisang paraan. Habang patuloy niyang pinakikiramdaman ang kanyang sarili, naging abala naman ang kanyang ama sa paghahanap ng albularyo. Hindi naglaon, nagulat na lamang noon si Ador
nang umuwi itong may kasamang matandang manggagamot. Pagpasok nito sa loob ng kanyang bahay, nanlaki na lamang ang kanyang mga mata matapos niyang masilayan ang mukha nitong kahawig ng sa matanda na minsan niyang sinubukang paslangin. Habang dahan-dahan niyang lumalapit sa kanya, pilit naman ang pag-atras noon ni Ador sa kabila ng nararamdaman niyang hapdi at sakit. Paglapit ng matanda sa kanyang kinaroroonan, mahinahon naman siya nitong pinakalma sa pamamagitan ng paglahad nito na ang matandang napagdiskitahan niya ay kakambal nito. Matapos naman yung marinig ni Ador, halos hindi naman siya noon makapaniwala buhat sa magkahawig na magkahawig talaga ang dalawa. Dahil sa mga pangyayaring yon, unti-unting ipinaliwanag ng matanda kung sino ang taong kanyang napagdiskitahan. Ayon dito, silang magkambal nagtataglay ng magkasalungat na kakayahan. Kung siya ay albularyo, yung kakambal naman niya isang dalubhasa sa paggamit ng mga buhay na kataga ng kaliwa. Sa sobrang husay nito sa larangang yon, hindi na pangkaraniwan ang ginagamit nitong usal. Kung iilang may alam na aral sa kaliwa ay gumagamit ng pabaliktad na usal, ang ginagawa ng kakambal ng albularyo ay ang usal mismo ng mga demonyo. Di hamak na mas nakakatakot ito sa kadahilan ng kahit isang kataga lamang doon nagtataglayo ng iba't ibang uri ng sumpa. Labis din yung nagbibigay kalbaryo para sa mga ordinaryong tao, gawa ng ang presensya nito nagbibigay ng samot-saring karamdaman. Dagdag pa ng albularyo, ginalit ng husto ni Ador ang kakambal niyang yon, kung kaya't bago lumapat sa kanyang katawan ng talim ng tabak, pinunan na yon ng kanyang kapatid ng lason. Naniniwala din ito, papatayin nito si Ador buhat sa kanyang kapangasan. Matapos nitong mailahad ang mga bagay-bagay, nangako yun sa kanya, nagagawa yun ng paraan para mailigtas siya. Kinahapunan, matapos ang buong araw nilang gamutan, pansamantala muna siyang pinagpahinga ng albularyo. Habang umiidlip noon si Ador, bigla naman siya noong napamulat matapos niyang maramdaman ang kakaibang hangin na sumimoy na parabang nagsasalita. Pagsilay niya sa kanyang tabi, bumungad sa kanya ang matandang may daladalang bayong, galit na nakatitig sa kanya. Bago pa man yun makapagsalita, bigla naman itong hinawakan ng kanyang bunganga, sabay lapit ng bibig nito sa kanyang tenga. Kahit kanino ka pa humingi ng tulong, hindi kita lulubayan. Noon parang kung sino ka. Ngayon, mas nakakaawa ka pa kesa sa asong mamamatay na. Bulong ng matanda sa kanya habang dahan-dahang lumalabas ang matulis nitong dila. Pagpasok ng dilang yon sa loob ng kanyang tenga, namuti na lamang ang kanyang mga mata, gawa ng ramdam na ramdam niya ang pilit na pagpasok ng dila sa kanyang utak. Mabuti na lang talaga, bago pa man magawa ng nilalang na yon ang nais nito, sakto naman ang pagpasok ng albularyo. Nang masipat naman ang albularyo ang ginagawa ng kambal nito, agad naman yung nag-usal na siyang naging sanhi upang maglaho na lamang yon na parang bula. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, bigla namang nanginig ang buong katawan noon ni Ador, buhat sa takot na kanyang nararamdaman. Ayon sa kanya, hindi pangkaraniwang tao ang kanyang nakita. Naniniwala siya na demonyo ang matandang yon. Bukod kasi sa kakaiba nitong anyo, ramdam na ramdam din niya ang nakamamatay nitong presensya. Matapos namang masipat ng albularyo ang panginginig ng kanyang buong katawan, agad naman siya nitong nilapitan. Paghawak sa kanya ng matanda, dahan-dahan naman siya nitong inihipan ng dasal para naman kahit papaano mapanatag siya.
Makalipas pa ang ilang minuto, unti-unti nang bumaba ang tensyon sa paligid. Pagsilay ng albularyong nasa maayos na siyang kalagayan, agad naman itong tiningnan ng tenga niyang nilawayan ng kambal nito. Pagsilip doon ng albularyo, tumambad sa kanyang mga mata ang napakaraming itim na uod na pilit doong namamahay. Upang hindi matakot itong si Ador, minabuti nitong wag na munang ilahad ang tungkol sa kanyang mga nalaman nang sa gayoy hindi ito mag-alala para sa kaligtasan ng sarili nitong buhay. Sa paglipas ng mga araw, ginawa ng albularyo ang lahat, subalit sa kasamaang palad, mas lalong lumalala lamang ang kalagayan niya. Nag-umpisa na rin siyang mangayayat dahil sa kawalan niya ng gana na kumain. Ang mas ipinagtaka pa noon ng mga magulang niya, ang pagkawala ng lakas nitong si Ador, na ultimo ang pagramdam nito ng sakit ng kanyang sugat, hindi na nito nagagawa pa. Kahit anong gawin nilang paglinis sa ninanana nitong sugat, hindi na yun umiimik ni gumagalaw man lang. Nag-umpisa na ring humumpak ang magkabilang pisngi ni Ador, hudyat na nasa delikado na itong sitwasyon. Magmula noong nasa gano'n na siyang kalagayan, gabi-gabi na lang, paulit-ulit siyang sumisigaw na parabang patuloy pa rin siyang binibisita ng matanda. Dahil dito, wala namang nagiging maayos na tulog ang kanyang ama't ina, buhat ng pagbabantay sa kanya. Ilang beses na din silang sinabihan ni Ador na pabayaan na ito, pero kahit na anong mangyari, magulang niya pa rin yun. Walang sino mang magulang na may mabuting puso dito sa mundo ang may lakas na pabayaan ang kanilang mga anak. Bagaman gano'n na ang kanyang sitwasyon, patuloy pa rin siyang tinutulungan ng albularyo. May mga pagkakataon namang napapawi nito ang kanyang karamdaman, pero hindi yun sapat para maibsan ito ng husto. Dagdag pahirap din kasi sa matanda ang mga uod na nasa tenga ni Ador. Maniwala kayo o hindi, gadaliri na ang laki nito pero hindi niya yon nararamdaman. Ang mas nakakapangilabot pa sa lahat, marami na yung nalikhang butas sa kanyang tenga maging sa kanyang likod. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, hindi pa rin nakakaramdam ng hapdi at sakit itong si Ador. Lumipas pa ang 2 buwan, para na siyang buhay na kalansay. Yung braso niya, agnas na rin dahil sa pagkain rito ng mga uod. Napakabaho na rin noon ang kanyang silid, gawa ng nagkalat na roon ang kanyang mga dumi, maging ang mga kalamnan niyang kumalas na sa kanyang katawan. Hindi na rin siya noon nakakapagsalita at nakakarinig dahil sa lubhang naapektuhan na ang kanyang bunganga, maging ang kanyang mga tenga. Yung mga mata din niya noon namumuti na. Pakiramdam ng kanyang ama, buhat ng lumaki ang mga uod na nasa ilalim ng kanyang tenga, unti-unti na rin siya nitong binulag. Sa halos ilang buwang pakikipaglaban dito ng albularyo, tuluyan na nga itong nawala ng pag-asa. Alam nitong lumalaban pa si Ador pero yung katawan nito sumuko na. Isang hapon, nagulat na lamang ang albularyo nang marinig nilang sumigaw itong si Ador ng napakalakas habang pilit na iniaangat ang tiyan nito sa higaan. Pagkababa ng katawan nito, napahinga lang naman yon ng malalim habang dahan-dahan ang naghihingalo. Hindi naglaon, kumalas na sa katawan ni Ador ang huli nitong hininga. Pagsilay nilang humumpak na ang tiyan nito, doon na napagtanto ng albularyo napatay na itong si Ador. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nakarinig sila ng 3 katok sa entradang pintuan ng bahay kung saan doon bumungad sa kanila ang matandang may daladalang mga itim na rosas. Nakikiramay ako sa pagkawala ng anak ninyo. Sana naman magsilbi itong aral sa inyo.
Bungad na wika ng matanda sa albularyo at sa mga magulang ni Ador. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong paglaho mula sa kanilang harapan. Bagaman alam ng mga magulang niya na ang matandang yon ang pumatay sa kanya, hindi na nila yon sinubukan pang kalabanin. Para sa kanila, si Ador ang may kasalanan sa lahat. At ang karanasan nito noong nabubuhay pa ang nagsilbing aral sa kanila ukol sa minsang ginawa nito na tangkang pagpatay sa isang matanda na may aral ng aswang at demonyo. Sa paglipas pa ng mga taon, paulit-ulit na ikinukwento ng kanyang ama ang naging karanasan nila noong nasaksihan niya ang kanyang anak na buhay pa pero inuuod na. Okay, opinyon ko sa kwento. Hindi ko masabi na deserve yun ni Ador, no? Pero parang Kasi ang nangyari kay Ador, 20 anyos pa lang siya. Pero unti-unti na siyang nagiging cancer sa mga magulang niya. Ano ba mangyayari kapag isa ka ng perwisyo sa mga magulang mo? Gagapang na yan. Magiging perwisyo ka na sa mga kapitbahay nyo, sa mga kaibigan mo, tapos kakalat na yan hanggang sa buong bayan magiging perwisyo ka na. Tapos sa sobrang yabang ni Ador, ito yung mga binabansagan natin na huwag mong hintayin na magkaroon ka ng katapat. Kasi darating at darating talaga sa buhay natin na magkakaroon tayo ng katapat. Yun kung mayabang tayo. Pero kung humble lang naman tayo, mabait tayo, syempre makakatapat natin yan yung mga mabubuting tao din. Pero not all the time. 'Di ba? Minsan may makakatapat tayo na susubok talaga sa pasensya natin. Kaso dito kay Ador, sa kaso niya, wala saksakan talaga ng yabang parang kahit sino kaya niya sindakin. Tapos yung mga kaibigan niya, binibili niya sa pamamagitan ng alak. Sobrang pangit na attitude yun. Pero hindi ko sinasabi na deserve ni Ador yung nangyari sa kanya kasi sayang lang, hindi siya nabigyan ng pagkakataon. Tungkol naman dun sa magkakambal, ang lakas nung kakambal niya na may aral ng demonyo at aswang. Sayang lang hindi na ipaliwanag kung paano sila nagkaroon ng ganung aral. Parang naalala ko yung ang ama kong gabunan di ba? Yung magkapatid doon na magkasalungat din ng aral pero sobrang lakas. Malamang sa malamang ang tatay at nanay nito alternate ang aral. Tapos silang dalawa yung nabuo sa pagmamahala ng mga magulang nila. Yun lang yung nakikita ko sa kwento na to. Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.